yung dream car mo, hindi rin. Kaya ayaw ng Diyos na mahalin mo yung mga bagay na binibigay niya. You know why? Sabi mo sa akin, why? Because everything, sabi po natin yan, Everything is subject to change. Lahat ng bagay nagbabago. Ang Diyos lang ang... Amen. Amen! Siya lang! Siya lang po hindi nagbabago. Kaya pag minahal mo yung bagay, minahal mo yung tao, minahal mo yung whatever binigay ng Diyos, ayaw niyang masaktan ka. Kasi magbabago at magbabago yun. People will come and go in your life. People will change. You will go to storm. Magkakasakit ka. Tatanda ka. Mahirapan ka. Pero lahat yun subject to change. Ang presence lang po ng Diyos ang hindi nagbabago. He is the same yesterday, today. Ay, wala pong tao rito. Hallelujah. Now look at this. Ang sabi ni Lord, sabi niya, hindi nag-enjoy ang mga Israelita. Nakakita sila ng signs, nakakita sila ng wonders. Nabago ba? Hindi. Sila nga yung pinaka-rebelding henerasyon eh. Mga pabebe. At dahil pabebe, naging pasaway. Ano sa English yun? Nag-pass away. Pero mo nakakita ng umuulang tinapay, nabago hindi. Amen. Bago sila lumabas ng Egypt, suot ang mga tingga. Tingga ng mga amo nila. Bracelet ng mga amo nila. Yung kayamanan ng Egypt, pinakamayaman silang mga tao na walang bansa. Nabago ba? Hindi ho eh. Why? Because they were just focused on the promise. Akala nila yung promise, yung lupang pangako. You see, the promise is not the promised land. The promise is not the location. The promise is not the property. The promise is not the person. The promise is the presence of God that He will not leave you. He will not forsake you. Yun ang pangako. Ano po, merong 7,000 pangako sa Bible. Magaganda lahat. Pero yung panghawakan mong pangako, yung I will not leave you, I will not, yun ang matinding pangako po. That's the greatest promise na panghawakan mo. Kaya ang sabi niya, Joshua 1:5, sabi niya, as I was with Moses, so I will be with you. Why? Si Moises magaling na leader. Binigyan ng 10 Commandments, hinati ang dagat, nagpalaya sa kanila. There will never be a Moses again. Amen? Napaka-powerful ni Moises. Tama po ba? Pero patay na siya. Ano nangyari nito? Everything is changeable. Alam niyo po, pag ikaw may magaling kang leader, regalo sa'yo ni Lord yan. Good leadership is a gift from God. Kaya pag mabuti ang nanay at tatay mo, regalo yan. Mabuti pastor mo, regalo yan. But bad leadership is a curse. Kaya ang sabi po ng kawikaan, kapag ang namumuno mga masasama, nagtatago ang mga tao. Pero pag ang namumuno mabuti, masasaya ang mga tao. Kasi ba kaya? Kaya yung mga pastor nyo po, good leader ang mga. Amen po ba? Namatay si Moses, isang magaling na leader. Nag-iyakan ng mga tao. Why? Sinong maglilid sa atin? Nung namatay po si Moises, nasa gitna sila ng disyerto, papasok na sila, gegera na sila, nasa pinakamalaking transition sila ng buhay nila. Patay na si Moises. Pag nawalan ka ng mga Moises sa buhay mo, tumakbo ka sa Diyos, brother and sister. Because God is the greatest leader of all. Amen? Kaya ang sabi niya, as I was with Moses, wala na si Moises, pero andito pa rin ako. Siguro iniwan ka ng asawa mo. There's reality about that. Pero andyan pa ang Diyos. Siguro iniwan ka ng mga member mo. Amen? Siguro may nangyari masama. Everything is subject to change. Kaya huwag mong mamahalin yung binigay ni Lord or else. Sabi mo, or else. Or else. Ganun kami mo, or else. Or else. You will attract the jealousy of God. Tama ba? Amen? Basahin yung 10 Commandments. Amen? Sabi niya, mapanibugho yung Diyos ako. Sinabi niya po yan. Hindi lang po yung asawa niyo silosa. Diba? Pag minahal mo yung binibigay sa'yo ni Lord, you treasure din. Pero pag yan mas minahal mo kaysa sa Diyos, God, you are attracting the jealousy of God. Nasaan po ba yan? So the promise is not on the present. May mga tao, naglilingkod para sa blessing, wala akong masama. Pero gayahin natin si Kristo, naglilingkod para lang sa glory ng Ama. Hallelujah. Amen, hallelujah. Kaya nangyari na yan. Bakit maraming tao po ang nagko-commit ng spiritual suicide? Nasa ministry na nagko-commit pa. Bakit may mag-asawa nagko-commit ng relationship suicide? Ba't may mga tao lubog na lubog sa utang pero mga Kristiyano naman? Please, wag kang maging Kristiyano. Maraming Kristiyano kasi, hindi Kristiyano. May utang, di nagbabayad. Hindi Kristiyano. Amen. Galit sa asawa, hindi Kristiyano.
nagtatangs, pero naninig ka rin, hindi ko Kristyano yun. Huwag tayong maging Kristyano, maging tayong followers of Jesus Christ. Di ba po yun? Ang galit po kayo sa akin. Bakit maraming tao po ang nagko-commit ng suicide? Why? Because they don't know their purpose in life. Di po nila alam bakit sila nandiyan. Sir, kung pakita po natin yung 5 isahan, meron silang family problem. Amen? Kaya rampant po yan. Alam naman po natin, ayoko na po sabihin kasi mga school po dito sa San Fernando, mga grade 8 nagpapakamatay. Why? Because of that family problem. Eh, lahat ng sasabihin kong yan, hindi naman naayusin ng gobyerno yan eh. Hindi naman naayusin ng paaralan yan eh. Eh, lalo na ngayon, ang mga teacher, hindi pwedeng basta magdisiplina sa mga bata, matutulpo ka. Sino pwedeng umayos yan? Diyos lang. Lalo na sa love life. Tama? Maraming tao rito rejected. Umiiyak ka, hindi naman naging sayo. Bakit naging kayo ba? Tama? Tama mo ba? Alam mo, pag rejection from people. Marami rito mga rejected. Dahil alam niyo po, ayon sa pag-aaral, tumaas ng 80% ang suicide rate sa buong mundo because of Facebook. Kaya po, hingit na hingit ako kay Pastor Gerald, walang Facebook. Yes, Facebook the Lord. Ano ba? At yung pressure of life. Marami, sino rin itong pressure sa finances? Siya, amen? Pressure in life. Yung mga bagay na yan, yung mga dahilan, ba't mga tao nagka-quit? You see, don't be afraid of failing. Maraming tao kasi pag nabigo sa mga 5 bagay na nagpapakamatay na, nag-iiwan na, nakikipaghiwalay na, nag-isolate na. Don't be afraid of failure. Pero be afraid on succeeding that does not really matter. Amen? Huwag kang matakot mabigo. Ang katakutan mo, yung magtagumpay ka sa walang kwentang bagay. Alam niyo po, this is true ha. Ako po, everyday ito prayer ko. Everyday po, ang panalangin ko po ganito. Lord, biguan mo akong mabilis na mabilis. Sobrang bilis mo akong biguin sa mga bagay na hindi mo pinapagawa. Ayoko magsayang ng oras, ng panahon, ng effort, lalo na po yung resources ng mga tao sa hindi mo pinapagawa. Amen. Hindi ko dahil gusto ko, tama Lord. No po, Lord, sabi ko. Kasi po ba kayo? Amen? Yun ang ito, maging matakot ka na magtagumpay sa maling bagay. Nagtagumpay ka nga, hindi naman pala dapat kayo. O, kayo nga, hindi naman pala dapat kayo. Parehas kayong lalaki, paano yan? Tama? Nakuha mo nga yung gusto mong sasakyan, nakuha mo yung gusto mong bahay, nakuha mo yung gusto mong cellphone. Grabe naman, kalbaryo yung pagbabayad mo. Oh. Hindi naging imbis na Fortuner, Tortuner ang dapat. Ang taas na ng diesel, ang taas pa ng ano, iba. Alam mo pag galing sa Diyos, ang pagpapalang galing sa Diyos, walang halong kapa. Hallelujah. Pero meron po akong good news sa inyo. 20 minutes na lang po ako, may good news ako sa inyo. Ito po yung verse natin ngayon. Luke 19 verse 10. Luke 19, ito pa lang po ang word. Luke 19 verse 10, sana po isa puso nyo po ito. For the Son of Man came to seek and save those who are lost. Hallelujah. Amen? Sa lahat po, para sa atin ito. Sa lahat ng mga 5 taong yun. Amen? Sa lahat ng mga nahihirapan, sa lahat ng mga gusto na mag-spiritual suicide, physical suicide, financial suicide, sa lahat ng gusto ng bumigay. The Son of Man, that is Jesus Christ, came to seek. Somebody say seek. Seek. Ang ibig sabihin ng seek, to pursue, hanapin. Hindi mo hinahanap ang hindi importante. Pag nawalan ka ng 20, nawalan ka ng 1,000, ano ang hanapin mo? 20, kasi wala ka namang 1,000 talaga eh. Mag 1,000, diba? Eh, wow. Ang problema sa hinahanap mo, hindi naman sa'yo. Bakit sa'yo ba siya hinahanap mo? Hindi naman na. Tama? Ang hinahanap, yung mga mahalagang bagay lang. Binabaliktad mo ang lahat pag nawala cellphone mo. Binabaliktad mo ang lahat pag nawala susi mo. Pero pag ang asawa mo nawala, ayaw mo na siyang makita. Bakit? Hinahanap mo ba yung nagpautang sa'yo? Hindi. Taguan blues yan. Hindi. Ang humahanap sa'yo yung nagpautang sa'yo. Tama? Jesus Christ came to seek. Hinahanap ng Diyos yung mga importante. Kaya yung katabi mo, importante yan. Bakit ka niya hinahanap? To save. Sino naniniwala, liligtas ka nila sa utang na yan?
Ba't ang hinahanap ka sa walang pakatotoo ka na? Hinahanap ka ni Lord, nagme-maintenance ka. Oh, sino naniniwala sasagipin ka ni Lord ngayon? Amen. Hinahanap ka ni Lord kasi sira pamilya mo, sasagipin ka niya ngayon. Ang problema, nagtatago ka, hirap mo hanapin. Oh, pero kung everyday nakaload ka, Lord, here I am, Lord. Hindi na nahihirapan si Lord. Because we are lost. Powerful po yung verse na to. Alam niyo po, isa po sa napaka-comforting verse sa Bible, yung verse na to. Ang Diyos na nasa langit, umalis sa trono, para hanapin ka. Ganun kaka-importante. Alam mo ba yun? Sabi mo sa katabi mo, haburin mo, alam mo ba yun? Alam mo ba yun? Ang drama mo, sabihin mo. Nahanap ka na nga eh. This is very powerful. The Son of Man came to seek and save the lost. Sino naniniwala ngayong hapon, tayong mga lost, mafa-found po tayo? Amen. There are two kinds of lost. Yung mga lost and found. I pray tayo po yan. Amen? May mga lost na, they are lost, pero hindi po nila alam. Yun ang mahirap. They go around in circles. They go around circles in ministry, circles in family, circles in... Hindi po nila alam that they are lost. Yun ang mahirap. Pero yung lost ka, alam mo, madali lang yun. Amen? Para maintindihan po natin ito, let us read. Verse 10 po kasi yan eh. Ibig sabihin verse 10, may verse 10, may verse 8, may verse ano. Basahin po natin siya, 1. Verse 1. Jesus entered Jericho. Sabi po natin Jericho. And made his way through the town. There was a man there named Zacchaeus. Verse 2 po, verse 2. Sabi po natin Zacchaeus. Okay. He was a chief tax collector in the region and he had become very rich. Verse 2 po. Amen? Hindi natin makita siya. Verse 2. Amen? Powerful po ito. Powerful po ito. Kasi po, bago ko po pinipreach talaga, bawat verse pinagpipili ko. Verse 2. There was a man named Zacchaeus. He was a chief tax collector in the region and he had become very rich. Itang tanong ko po sa inyo, sino rito gusto mo maging very rich? Taas kamay. Okay. O yung very poor, taas kamay. Hindi ka rin nagtaas? O yung hindi mo alam yung nandito ka, taas kamay. Dahil ulitin po natin. Sino rito gusto mo maging very rich? Taas dalawang kamay. Yan. Kasi po, hindi yung kayo matino. Ayaw nyo maging rich. Tama mo ba? Hindi mo masamang yumaman. Ang tanong, paano ka yumaman? Yun po ang tanong doon. Amen? Kung yumaman ka, nang-apak ka ng paa ng iba, o hindi tama. Nang-apak ka, may naperwisyo dahil sa'yo, hindi tama. Pero yung yumaman ka sa paraan ng Diyos, yun ang tama. Si Zacchaeus po, he was chief tax collector. Ibig sabihin, narating niya yung pinakamataas ng level na pwede niyang marating sa karera niya. He was successful. And he was very rich. You know why? Siya po yung head ng Jericho. Ang Jericho po, yun po yung unang-unang syudad na papasukin mo bago ka makapunta sa Jerusalem, sa sentro ng Israel. So lahat ng gamit, pag pumasok ang mineral water, pumasok ang alak, sigarilyo, gamot, mga pagkain, mga karne, mga tinapay, mga bigas, lahat ng produktong papasok sa bansang Israel, dadaan muna ng Jericho yun. At magbabayad sila ng buwis. At ang taga-singil, departamento ni Zacchaeus. Kapag pumasok ang alak, ang tax po niya, 10 piso lang, gagawin niyang 20 pesos. Sa kanya 10. Pag pumasok ang gamot dyan, ang gamot 10 piso lang, papatungan niya po ng mataas yan, tataas ang gamot. Nakukuha niyo mo yung ibig sabihin. So lahat ng produkto pumapasok, tinataasan ni Zacchaeus para yumaman siya. Yumaman naman siya eh. Ang problema, pagpasok ng mga kargamento sa loob ng Israel, matataas na ang presyo. Why? Dahil si Zacchaeus nangupit. Hindi na makabili yung mga tao. Naghihirap ang mga tao dahil may isang corrupt na tao. You see, corruption po, ito yung nagmamadali kang yumaman sa maling paraan. Sinong naniniwalang walang Kristiyanong corrupt? Lahat tayo mga tither and seeder. Yun, corruption na po yan. Yung nagdududa ka kung kaya kang paularin ng Diyos, kaya ka nagiging corrupt. Hindi ka makapaghintay sa ibibigay ng Diyos, kaya tayo nagiging corrupt. Nasaan pa ba? Naging corrupt si Zacchaeus, isang tao naging corrupt, buong syudad nahihirap. At ito matindi, yung mga nagre-renew ng mga permit, yung mga nagre-renew ng mga negosyo, binubuwisan niya ng malaki. Kaya imbis na kumita sila, imbis na makapagbigay ng murang serbisyo, tinataasan nila. Why? Pinangkukupit nila si Zacchaeus eh. Nasaan ba ba? Amen? This guy is lost. Kaya ang sabi niya, look at this, in verse 3, sabi niya, nalaman po niya na darating si Jesus. In verse 3, he tried to get a look at Jesus, but he was too short to see over the crowd. Yun po.
Mayaman na, may possession na, sikat na tao, pero pag gusto niyang makita si Jesus, why? Kasi may vacuum eh. May malaking vacuum. Lahat sikat po to. Lahat ng mayayaman gusto siya kasama. Why? Tataasan niya ng buwis bang hindi siya sinamahan. Lahat ng mga tao gusto siyang makasama. Amen? Kasi mayaman nito, may impluwensya. Pero siya, may vacuum, may kulang. Kaya nung nalaman niya natin si Jesus, gusto niya pumunta. Pero maraming crowd, hindi siya makalapit. Maraming Kristiyano, yung sinasabi ni Pastor Gerald, hindi makapokus, ang daming crowded sa utak. May wandering thoughts. Ang daming worry, daming alala. Inaalala na yung next year, inaalala na yung next month. Kaya yung ngayon, hindi niya na-enjoy. Kasi po ba tayo? Taas mo kami mo. Lagay mo sa utak mo. Sabi mo, in Jesus' name, alisin mo po yung wandering thoughts ko. Tignan niyo po ako, tapos bunudin mo. Bunudin mo. Kasi balipag mo. Wandering thoughts. Kaya pansinin mo, kausap mo yung asawa mo, ang dami niya sinabi, may sinabi ka, hindi mo yun. Di ba dapat mag-take out ka sa Jollibee, lumagpas ka, McDo ka tuloy na kapag, kasi wandering thoughts eh. Maraming Kristiyano hindi makalapit sa presence ni Lord, crowded. Yung voice of the servant, yun ang naririnig niya. Yung voice ng gastos ang naririnig niya. Amen? Pero si Zacchaeus, sabi niya, ano nangyari? So he ran ahead. Imagine this, nakapustura, naka-Amerikana, nakabarong, siyempre BIR official ito. Yung sapatos nito talagang floor shine. Amen? Mayaman, tumakbo. May nakita ka na bang mayaman tumatakbo? Hindi. Si Zacchaeus, hindi pa nagbukas ng pinto yan. May tagabukas ng pinto lagi yan. Mayaman eh. Pero ito tumakbo. Alam mo, totoo po to. Ang mga taong pinagpapala, ang mga taong matatalino, tumatakbo kayo papunta kay Jesus siya. Amen.